Welcome sa Tagalog Manhua Recap. Sinalubong sila ng tatlo pang mga kaibigan ni Chen Fan, Wei Wei Wenjing tingnan niyo kung sino ang nandito agad na sambit naman ni John G. Good for Chen Fan sa ad ng isang babae ano naman daw ba ang nakain ito at bumalik ito rito, ang tagal dong nawala ni Chen Fan ang akala niya e nakalimutan na nito ang daan pa uwi. Oo oh, brother Fan kasalanan mo ito dagdag ng lalaki, at sinabi ng isa pang babae na wag na raw nilang i-interrogate si Chen Fan, kakauwi lang nito. Nagtawanan sila, napasabi si Chen Fan sa kanyang isip na ang limang ito ay ang kanyang matatalik na mga kaibigan sa Shishui County. Ang lahat ay walang pinagbago maliban kay Yu Wenjing, bakit daw ba may amoy ito? Ito ay ang isa sa pinakamagandang babae na nakita niya sa kanyang nakaraang tatlumpung taong buhay dito sa Earth, at maging sa pag-aaral, ito rin ay top. Ang ganito kagandang babae ay hindi maaaring nanggaling sa Bakwoods County, hindi niya ito naramdaman noon, ngunit ibang usapan sa timeline na ito. Pumasok sila sa loob ng isang restaurant, napatanong si Wenjing kung bakit tinititigan siya ng mga ito, Oo Chen Fan sambit naman ni John G hindi raw ito maaaring tumingin ng may pagnanasa ng ganun-ganun lang sa campus bell iyon daw ay annoying na siya namang ikinainis ni Wenji hindi raw bat ilang beses niya nang sinabing wag siya nitong tawaging campus bell? Fine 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 hindi nasaad naman ni John G at makikitang napapangiti si Chen Fan habang pinagmamasdan ang dalawa. Ang mga ito raw ay ang kanyang mga kaibigan, sa kanyang nakaraang buhay nagdala ng cute na babae si Xiaobai pagkatapos nitong mag-graduate sa college at tinake over ang estate ng kanyang ama. Si Lin Weiwei naman ay pumasok sa Jinling Aviation University, gusto nitong maging isang Air Force pilot, sa halip ito ay naging isang Airlines stewardess at napangasawa ang isang young at promising na officer. Si Xu Haoxuan naman ay pumasok sa Huaching University, at pagkatapos nitong mag-graduate, nakapang-asawa ito ng isang babaeng nagmula sa isang decent na family na mayroong fair skin at attractive, at siya ay naging foreign. Si John G. naman ay hindi natapos ang kanyang pag-aaral sa university, sumabay lang ito sa agos ng kanyang kapalaran hanggang sa ito ay naging isang big boss. Habang si Yu Wenjing naman, sa kanyang nakaraang buhay, ito ay bigla na lang naglaho. Marahil ang dahilan daw ay ang biglaang paglisan ng grandma nito nang wala man lang iniwang anumang contact information, at naalala rin ni Chen Fan yung tagpo kung saan umiiyak si Junji dahil sa pagbasted sa kanya ni Wenjing, dahil ayon kay Wenjing sila ay nagmula sa dalawang magkaibang mundo. Ang akala raw ni Chen Fan noon ay yun ni Wenjing dahil sa nilolookdown nito si Junji, ngunit ngayon, sa tingin niya ay eh talagang ganoon nga ang sitwasyon. Dahil sa ngayon na aamoy niya, mayroon itong amoy ng isang cultivator, mayroon itong amoy ng pagiging isang gloomy ghost. Bukod pa dun ito ay mayroon ding rare na pure yin physique, ito ay pinanganak na mayroong yin body, nakafocus sa kung fu of strength and ang basis and developing vigor. Napasabi naman si Wen Zheng sa kanyang isip na kalahating taon pa lang daw mula nung huli niyang makita si Chen Fan ngunit ang katawan nito ngayon ay napakalaki na ng pinagbago. Ganun pa man hindi niya raw matukoy ng spesipiko kung ano ang pagbabagong ito. Tumayo si John G at sinabihan si Chen Fan na sumama sa kanya sa banyo, sumang-ayon naman agad si Chen Fan at tumungo na sila doon. Sa labas ng banyo ay sinabi ni John G kay Chen Fan na sa totoo lang, siya raw ay nagsinungaling sa kanila. Nagtanong si Chen Fan kung ano ang ibig nitong sabihin, sinabi ni John G na talaga rong nakapasok siya sa circle ng mga lords nung pumunta siya sa Jinling, ganun pa man doon siya raw ay sinampal ni Lord Wei, dinuro-duro siya nito at inabuso. Nung sinampal siya nito hindi siya nagtangkang magtago dahil natatakot siyang baka madamay pa ang kanyang ama kapag katumakbo siya. Hindi niya raw ito masabi sa ibang ngunit gusto niya itong sabihin kay Chen Fan, Nagising siya dahil sa sampal na yon, hindi na raw maaaring magpatuloy pa siya sa kanyang pagsabay sa Agos, kailangan niyang tumabtab ng sarili niyang landas at balang araw, ibabalik niya ang sampal na yon sa taong iyon. Ngunit sinabi ni Chen Fan na tinuruan niya na ng leksyon si Wei Ziping para sa kanya, binasag niya na ang isang binti nito at kung gusto nito, babasagan niya ang isa pang binti ng taong yon. Good sambit bit naman ni Jonji nakakaramdam daw siya ng comfort dahil sa sinabi nito. Idinagdag ni Chen Fan na ngunit ito raw at si Wenjing ay hindi bagay na maging couple, kaya wag na raw itong magmatigas. Nagtanong si Jonji kung may nararamdaman din daw ba ito, nang biglang sumulpot sa likod nila si Weiwei Wei at nagtanong kung ano ang binubulong-bulong nila na siya namang ikinagulantang ng dalawa. Hinila sila ni Weiwei Wei pabalik, at umupo na sila sa mesa. Nagtanong naman si Wenjing kung bakit napakatahimik na nila, napasabi si Chen Fan sa kanyang isip na sa ngayon ay eh hindi niya maaaring sabihin sa mga ito, hindi niya maaaring sabihin napakalayo ng kanilang agwat. Tinanong ni Chen Fan si Wenjing kung iiwanan na ba sila nito, napabaling ng tingin si Wenjing at napatanong kung ano ang pinagsasasabi nito bakit naman daw siya alis. talaga ba tugon naman ni Chen Fan, kahit na anong problema pa raw ang mayroon nito kayang kaya niya itong tulungan. Nagulat naman si Wenjing nang marinig ito, ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili at nagsabing talagang wala siyang problema nag o overthink lang ito. Nagtanong naman si Jonji kung ano ang binubulong-bulong nila ito raw ay hindi tama. Wala tugon naman ni Wenjing bakit daw ito nagtatanong, ngunit bigla siyang hinila ni Jonji. Anyway, sambit naman ni Chen Fan sa kanyang isip si Wenjing daw ay kanyang kaibigan sa kanyang nakaraang buhay, Nung panahong iyon ang tanging nagawa niya lang ay ang hayaan itong maglaho. Paano niya ma-e-endure ang nangyayaring pambubuli sa kanyang mga kaibigan sa buhay na ito? Wala raw siyang kahit na sino at ano paman ang mga ito maging ito man ay devil o multo, hanggat mga haslang lang daw ang mga ito matitikman nila ang bangis ng kanyang kapangyarihan. Ilang sandali pa ay natapos na silang kumain at uminom, at sinabi ni John G na kung ganun e eh ihahatid na raw nila ang mga babae. Sinabi ni Wenjing na huwag silang mag-alala patungkol sa kanya kaya niya nang umuwi ng mag-isa. Ganoon din ang sinabi ni Chen Fan, at makikita ang reaksyon ng iba. Okay tugon ni John G. kung ganoon e eh, mauuna na raw sila at nag-drive na paalis. Sinabi ni Wenjing kay Chen Fan na ibang iba na raw ito kumpara dati, Ngunit sumagot lang si Chen Fan na ang sino mang umalis ng matagal ay talagang magkakaroon ng pagbabago na siyang naging dahilan upang mapatahimik si Wenjing at nagpatuloy sila sa paglalakad. Ilang sandali pa ay nagtanong si Wenjing kay Chen Fan kung mayroon ba itong sasabihin sa kanya, kung ito raw ay magtatapat ng pag-ibig sa kanya e eh kalimutan na lang daw nito ang patungkol doon hanggang sa makapasok sila sa university dahil sa ngayon ay nasa third year high school pa lang sila. Ha, sambit ni Chen Fan so iniisip daw pala nitong nagpaiwan siya rito dahil sa siya ay nagbabalak na magtapat, bakit hindi ba sabat ni Wenjing, at nagtanong si Chen Fan kung naalala pa ba nito ang sinabi niya kanina. Nagtanong si Wenjing kung saan doon, at sumagot si Chen Fan na hindi raw bat sinabi niya kaninang maaari itong pumunta sa kanya kung may problema ito. Sinabi ni Wenjing na talagang wala siyang problema, siya nga pala nandito na raw ang uncle niya upang sunduin siya aalis na raw siya, anyway Chen Fan salamat daw. Tumungo na si Wenjing sa kanyang uncle, at nagkatitigan ang uncle ni Wenjing at si Chen Fan. Bamaling ng tingin ng ating bida, ito raw ay isang master na mayroong inner strength, talaga raw palang napaka-strange ng identity ni Wenjing. Nagcast ng God Discernment imprint si Chen Fan sa pamamagitan nito hanggat nasa Shishui County lang daw si Wenjing, matutunto niya ito agad. Sinabi ng ni Wenjing na hindi raw ba't sinabihan niya na itong lumayo mula sa mga yun, kapag nakipagkita pa raw uli ito sa mga yun e papatayin niya raw yung mga yun na siya namang nagpabahala kay Wenjing, understood sambit niya, Chen Fan patawad dagdag niya sa kanyang isip, hindi niya raw maaaring sabihin ang katotohanan, dahil kung ma -e involve ito e eh baka masaktan lang daw ito. Napasabi naman si Chen Fan sa kanyang isip na ngayong nilagay niya na kay Wenjing ang discernment imprint, e eh maaari na raw siyang umuwi. Pagdating niya sa kanila ay sinabi ng isang lalaki na kanina pa raw ito hinihintay ni Magistrate Chen upang magtanghal iyan, ngunit hindi raw ito dumating. Atugon naman ni Chen Fan, Kumain daw kasi siya sa labas kasama si na John G. Napatingin siya sa kanyang ama na kasalukuyang nagbabasa ng dyaryo, dadbati ni Chen Fan, Uy bumalik ka na tugon naman ni Mr. Chen, at nagtanong kung nakita ba nito si John G. at Haoxun. Oo tugon naman ni Chen Fan sabay upo, at nagbuhos ng tsaa ang lalaki. Nagtanong si Mr. Chen kung ano ang natutunan nito sa loob ng kalahating buwan doon sa Chujou, Sumagot si Chen Fan na sakto lang, napatitig sa kanyang ama, at napasabi sa kanyang isip na na-disappoint niya raw ito sa kanyang nakaraang buhay, ganun pa man sa timeline na ito, kahit na maging kalaban pa siya ng buong mundo, hindi niya raw ito hahayaang umalis uli sa tabi niya. Okay to go naman ni Mr. Chen sinabi raw nitong hindi na masama ang naging experience nito doon, e paniniwalaan niya raw ito. Ipapasuri niya na lang daw ito sa ina nito pag uwi at idinagdag sa kanyang isip na si Chen Fan daw ay palaging rebellious at bihirang umupo ng ganito habang sumasagot sa kanya. No problem tugon naman ni Chen Fan at napasabi ang isa sa kanyang isip na mukhang mas bumuti na raw ang ugali ni Chen Fan pagkatapos nitong manatili doon sa Chujo. Magistrate sambit niya mayroon dong mangyayaring agricultural meeting mamayang hapon e didelay niya raw ba ito Tumayo si Mr. Chen at nagsabing hindi na kailangan. Sinabi niya kay Chen Fan na ang ina at kapatid nito ay babalik dito mga lima o anim na araw mula ngayon. Huwag daw itong pumunta kung saan saan hanggat hindi pa bumabalik ang mga yun, manatili lang ito rito sa bahay at mag-aral. Fine tugon naman ni Chen Fan at umalis na ang kanyang ama. Makalipas ang ilang sandali ay napansin ni Chen Fan na ang God Discernment Imprint na inilagay niya kay Wenjing ay nagkakaroon ng signs na mabilis na paggalaw, aalis na raw ba ito, titingnan niya raw ito at lumabas na siya. Sa kabilang dako naman ay binati si Wenjing ng kanyang grandma, at nagtanong kung nagpaalam na raw ba ito sa kanyang mga kaibigan. Well to go ni Wenjing nang biglang sumabat ang lalaki, tinawag na Grandma Snake ang matanda, at nagsabing kung ang apo nito ay magiging close pa uli sa ibang mga lalaki, hindi niya na raw ito maipapaliwanag sa witch lord. Hinimas ng matanda ang ulo ng ahas at nagsabing ang kanyang apo ay maganda, kaya natural lang daw na maraming mga lalaki ang maghahabol dito. Tinawag niyang Zhang Ben ang lalaki at sumigaw na ito ay ipinadala ng witch lord upang protektahan si Wenjing. Hatugo naman ni Zhang Ben si Wenjing daw ay babae ng young witch lord, dudurugi niya raw ang sino mang lalaking umawak dito. Napasabi si Wenjing sa kanyang isip na sinabi raw ng kanyang grandma at buong family na magmula ngayon siya ay pag-aari na ng Young Witch Lord ngunit hindi niya pa namit ang taong iyon, nagtataka raw siya kung bakit. Jing sambit ng matanda ang Young Witch Lord daw ay ang siyang hahawak sa mga ghost at witches, kung mapapangasawa niya ito ito ay magiging dakila, pangalawa lang sa emperor, at ang kanilang new village ay magkakaroon ng magandang posisyon sa kabuuan. Idinagdag naman ni Zhang Ben na ito ay kukunin na ng witch lord, hindi na raw nito kailangang manatili pa sa common world na ito kapag ka iyon ay nangyari na. Okay grandma naiintindihan ko tugon naman ni Wenjing at lumapit sa kanyang grandma. Napasabi sa kanyang isip na narinig niya rong ang young witch lord ay mayroong nakakamanghang magic art skills, kaya nitong pumatay ng tao kahit na mula sa ilang milyang layo, at pinamunuan ang daan-daang ghost. Kaya kung iyon daw ay totoo, e eh wala nang silbi kung tumanggi pa sila o kaya naman tumakbo. Ayaw niya na rong ma-involve pa sa kanyang parents, kailangan niyang mag-submit sa kanyang destiny. Nang biglang mayroong dumating at nagtanong kung hinihintay ba silang kunin ng kanilang young witch lord, nagtanong si Zhang Ben kung sino ito, at napareact din ang ahas. Inangat ng lalaki ang kanyang sombrero, Grandma Snake at Brothers ang matagal-tagal niya na rong hindi nakikita ang mga ito. Patriarch Bai Tugu naman ni Zhang Ben bakit wala raw ito sa Southwest, bakit ito nandito? Haha Tugu naman ni Mr. Bai sabay tingin kay Wenjing, so ito raw pala ang new Wenjing na pinili mismo ng Young Witch Lord. Narinig niya raw na mayroon itong black keen body, at ito ay isang rare genius sa larangan ng cultivation. So what pa sigaw na tugo ng matanda, si Wenjing daw ay kanyang apo, naabala daw ba siya nito? Apo mo pa tanong na tugo naman ni Patriarch Bai, haha ito raw ay napaka cruel, ni itinulak pa raw nito sa fire pit ang kanyang sariling apo. Tinanong ni Mr. Bai si Wenjing kung alam daw ba nito kung bakit ito pinili ng young witch lord, bakit tanong ni Wenjing, at sinabihan naman ng matanda si Mr. Bai na tumahimik. Ganun pa man hindi ito pinansin ni Patriarch Bai at nagsabing gagamitin daw ng Young Witch Lord na yon ang black yin body ni Wenjing upang makatulong sa kanyang sariling cultivation. Ilalagay nito ang witch weed sa kanyang katawan upang ma ito sa spirit energy at pagkatapos nitong marating ang final stage ng inner strength, kukunin ito palabas ng Young Witch Lord at gagamitin upang i-improve ang kanyang cultivation. Nasa kanya raw ang number ng Young Witch Lord, ngunit ang big southwest ay ang magiging ghost at witch region sa kabuuan ng mundo. Nagtanong si Wenjing sa kanyang grandma kung totoo ba ang sinasabi nito. Jing tugon naman ng matanda. Ang kapangyarihan ng ghost at witch region daw ay napakalakas. Ano naman daw ang magagawa ng New Village? Nagpatuloy sa pagbigay ng mga rason ang matanda na siyang naging dahilan upang mapaiyak si Wenjing, ngunit sumigaw si Mr. Bai na itigil na raw nito ang kanyang nonsense. Sila ang kukuha kay Wenjing. Mr. Bai sigaw naman ng matanda bakit maaasahan niya raw ba ito? Paano niya naman daw magagawang i-let e go ang kanyang apo? Hindi raw ba ito natatakot sa galit ng young witch lord? Ano tugon naman ni Mr. Bai natatakot ito sa taong yun kumpara sa kanya? Sinabi ng matanda na anim na family sa Southwest ang nagsanib pwersa. E ano naman tugon ni Mr. Bai bakit gusto rin daw ba nitong maging kalaban nila? Well kung ganun ay eh, mamamatay na raw sila bago pa man dumating dito ang young witch lord. Bakit hindi raw ba ito nakakaramdam ng mali, kung mayroong anim na family na nagsanib puwersa e eh bakit siya lang ang nandito, na siyang ikinagulat ng matanda at napatanong kung ang ibig sabihin ba nito ay, at dumugtong si Mr. Bai na ang limang family ay sumugod na upang atakihin ang young witch lord, at kahit na hindi nila yun mapatay e eh madidelay delay rin daw ito ng mga yun ng at least tatlong araw bago makarating dito, na siya namang ikina alarma ng matanda at agad na nagrelease ng toxic gas. Wicked woman sigaw naman ni Mr. Bai at nagbigay ng order na habulin ang mga ito. Makikitang tumakas ng sabay si Wenjing at Zhang Ben, nang biglang nagtanong si Chen Fan kung ano ang nangyayari, Wenjing sinusubukan daw ba itong itana ng kanyang uncle. Nagulat naman ang dalawa nang makita nila si Chen Fan at nagtanong si Zhang Ben kung bakit ito nandito. May paparating sambit ni Chen Fan, at sinabihan naman ni Zhang Ben si Wenjing na umalis na ito rito ngayon din, Huwag itong magpahuli sa mga yun, hauarangan niya ang mga ito. Sinabi naman ni Zhang Ben kay Chen Fan na hindi raw ba't ito ay kaklase ni Wenjing. May gustong manakit kay Wenjing, tulungan niya raw ito at tumakbo na sila. Hinila ni Wenjing si Chen Fan tumakbo na raw sila. Takbo tanong na tugon naman ni Chen Fan bakit kailangan daw nilang tumakbo? Pasigaw namang nagtanong si Wenjing kung bakit napakatigas nito, mayroon dong gustong pumatay sa kanya. Hatugol naman ni Chen Fan wag daw itong magalala. narito raw siya upang protektahan ito. Stupid sambit naman ni Zhang Ben ni alam daw ba nito kung sino ang mga iyon, ang mga iyon daw ay hindi bad eggs, kundi mga murderer na pumapatay ng mga tao. Jing magtiwala ka sa akin tugol naman ni Chen Fan, hindi niya raw hahayaang masaktan ito ng mga iyon, hindi kahit nakaunti. Isa pa huli na raw para tumakbo pa. Makikitang paparating na sina Mr. Bai, well sambit naman ni Wenjing, tumulo ang kanyang mga luha. If worst comes worst, well sabay-sabay raw silang mamamatay dito. Kuminto ang sasakyan sa harap nila, bumaba si Mr. Bai at nagtanong kung hindi ba sila tatakbo. Bakit hindi? Gusto niya rong makita kung gaano sila kabilis at upang makita kung gaano sila katagal mahahabol ng kotse. Ang matandang babaeng ito raw ay gumamit ng mayasma upang dayain siya, ang akala niya iyon ay isang lason mula sa Mao Jiang. Grandma sigaw ni Wen Jing at idinagdag ni Mr. Bai na ngunit ang harapin nito ang tatlong master na mayroong inner strength, kahit na dumating pa raw rito ang kanilang young witch master, wala rin itong magagawa. Ha naman ni Zhang Ben ang mga tauhan daw nito ay hindi may kukumpara sa kanyang young witch lord, ha kung ganun sarkastikong tugon naman ni Mr. Bai. So ang young witch master daw pala nito ay isang genius, nahihiya na raw tuloy siya ngayon sa kanyang sarili. Ganun pa man hindi raw nila hahayaang mapunta sa young witch lord na yon ang babaeng ito, otherwise ang ghost at witch region ay hindi na makokontrol ng biglang sumabat si Chen Fan, ghost at witch region ano raw ba yun? Uy at sino ka naman sambit ni Mr. Bai ito raw ba ay nobyo ni Yu Wenjing sa napakaliit na bayan na ito, hahaha <laughs> naaawa na raw tuloy siya sa young witch lord na yun, mukhang ito raw pala ay pinagtaksilan ng babaeng ito na siya namang nagpa-trigger kay Zhang Ben, sumugod, sumigaw, tumahimik daw ito. Oh how blind and reckless sambit naman ni Mr. Bai sabay labas ng talisman at activate ng fire magic, inihagi sa pasugod na si Zhang Ben na siyang nagpalaki sa mga mata nito, nakaiwas, tumama at sumabog sa isang puno ang atake ni Mr. Bai, at nagdulot ng malaking butas. Sinabi ng matanda na ang kapangyarihan ng Bai family ay ang pagkontrol sa apoy, ang mga ito raw ay mayroong well-deserved na reputasyon. Hatugun naman ni Mr. Bai iyon daw ay isa lamang maliit na trip, little girl kung ayaw daw nitong mamatay ang kanyang grandma, sumama na lang ito sa kanya ng mapayapa. Fine tugon naman ni Wenjing hanggat hindi lang daw nila saktan ang kanyang grandma sasama na siya. That's my girl sambit ni Mr. Bai nang biglang maririnig ang boses na nagsabing ano hindi raw ba muna nila siya tatanungin kung papayag siya bago nila kunin si Yu Wenjing? Fancy gown ni Wenjing, sino katanong naman ni Mr. Bai, wag daw itong makialam. Sumagot si Chen Fan na base sa hamak lamang na three-legged cat magic arts na mayroon ito, ni deserve daw ba nitong malaman ang kanyang pangalan? Naggas ng Fire Magic si Chen Fan at idinagdag na Flame Arts ang specialty nito ngunit kailangan pa nitong gumamit ng talisman. Ang lakas naman daw ng loob nitong magsalita ng ganito sa harap niya. Sino ka ba talaga tanong ni Mr. Bai? Chen Fan, ano ang ibig mong sabihin tanong ni Wenjing? At nagtanong din ng matanda kung ang kaibigan ba ni Wenjing ay nabibilang sa circle na ito. Napasabi si Mr. Bai sa kanyang isip na kung ito raw ay hindi isang common person. Then ito raw ay isang master na mayroong sariling council. Sino ako patanong na tugon naman ni Chen Fan, well siya raw ay classmate ni Yu Wenjing, oh yeah, may mayroon daw pala siyang nickname, siya ay tinatawag na Master Chen. Ano Master Chen gulat na sambit naman ang isa ito raw ba ang Master Chen ng Jiangbei, Master Chen ng Jiangbei o oh, sisa naman ni Mr. Bai ano raw ba ang role nito? Mr. Bai Tugu ng isa sa tingin niya raw e eh mas maiging kalimutan na lang nila ang patungkol sa bagay na ito. Nagtanong si Mr. Bai kung ang Master Chen ba na ito ay makapangyarihan bakit ito natatakot? Sumagot ang lalaki na ito ay hindi lamang makapangyarihan, ito rin ay ang head ng Underworld ng Jiangbei. Head ng Jiangbei patanong na Tugu naman ni Mr. Bai, so what ito raw ay nag-iisa lang dito ngayon? bakit naman daw siya matatakot dito at idinagdag sa kanyang isip na ito ay napakabata pa. Mga nasa labing anim o labing pitong taong gulang lang ngunit kontrolado nito ang isang province, mukhang ito raw ay isang juvenile hero. Master Chen, head of Jiangbei sambit ni Wenjing at tinanong si Chen Fan kung ano ang ibig sabihin nito. Sumagot si Chen Fan na ang ibig sabihin nun ay eh ang Jiangbei ay kanyang domain. Sinabi ni Chen Fan kay Mr. Bai na since gusto raw nitong malaman kung sino siya, bakit hindi raw ito humingi ng kapatawaran sa harap niya na siya namang nagpainis kay Mr. Bai, ito raw ay napakayabang. Nagcast uli ng fire magic si Mr. Bai, ang Bai family raw ay hindi natatakot sa Master Chen na ito, tingnan nito kung papaano niya ito susunugan at gagawing abu, ang Bai family ay ang siyang namumuno sa Southwest, Marami na silang mga master na sinunog hanggang kamatayan. Gusto raw ba nitong matikman ang lasa ng kanyang fire magic. Mr. Bai Sabat naman ng isa si Master Chen Dao ay hindi isang common master. O oh, sambit ni Mr. Bai at idinagdag ng lalaki na sinasabing ang Master Chen na ito ay isang great master na mayroong top inner strength. Pinatay nito ang apprentice ni Lei Chenju, ang master ng Overseas Hong Pinatay nito ang taong iyon sa loob lang ng free hits. Ito ay ang youngest sublimity master sa mundong ito, isang juvenile master. Juvenile master gulat na sambit naman ng matanda, top inner strength pinatay ang apprentice ni Lei Chenju sa tatlong hits lang sambit ni Mr. Bai bakit hindi raw nito sinabi kaagad kanina pa nang biglang nagdash si Chen Fan sa kanyang likod. Umatras si Mr. Bai at nagsabing hindi raw siya naniniwalang ito ay isang great master na mayroong inner strength, nagpakawala ng fire dragon magic Napasabi ang matanda na ito raw ay napaka-amazing sa pagkontrol ng apoy, talagang worthy sa by family techniques. Well sambit naman ang isa since nakatanggap na raw siya ng bayad hindi na maaaring tumanggi pa siyang lumaban, nag-release ng inner strength, nag-dash, sumugod, mag-ingat ka sigaw ni Wenjing at sinabi naman ni Zhang Ben na mamamatay na ito rito. Umatras ng bahagya si Chen Fan at nag-perform ng fighting stance, ano ang trip na yan sambit ni Mr. Bai ito raw ba ay Tai Chi? Ngunit laking gulat niya nang biglang mayroong nagmaterialize na air shell na pumalibot sa paligid ni Chen Fan, ito pala ay ang isang version ng air hammer ng 36th Form Apex Martial Arts. Paano ito naging posible sambit ni Mr. Bai na wala na raw ngayon ang kanyang control sa fire art? Ano raw ba itong ginagamit ng taong ito isang kung fu o isang magic arts? paano naging posibleng mayroong ganito kakamanghamanghang kung fu na umiiral sa mundong ito? Dineflect ni Chen Fan ang fire magic na inihagis ni Mr. Bai pabalik sa kanya. Sa taranta ni Mr. Bai sinubukan niya itong salubungin gamit ang kanyang kamao, ngunit bigla itong sumabog na siyang nagpatilapon sa kanya sa ere, bumasag sa lupang binag sa kanya. Ngayon naniniwala ka na ba tanong ni Chen Fan, makikita ang labis na pagkagulat ni Wenjing, Paano raw naging ganito ka-powerful si Chen Fan? Ito pa rin daw ba ang dating kalaro niya noon noong sila ay bata pa? Nagulat din dito si Zhang Ben si Chen Fan daw ay napaka-powerful, at idinugtong ng matanda na ito raw ay higit pa sa kanyang imagination. Itinaas ni Mr. Bai ang kanyang mga kamay Master Chen kumbinsido na raw sila ngayon. Lumapit si Wenjiang sa kanyang grandma, at idinagdag ni Mr. Bai na maaaring ang ghost at witch region ay mayroon ding kagaya ni Master Chen, at ang young witch lord ay capable din. Ghost at witch lord? Young witch lord patanong na sambit ni Chen Fan ano raw ba ang ibig sabihin nito? Nagtanong si Mr. Bai kung ito raw ba ay hindi kabilang sa ghost at witch region? At sumagot naman si Chen Fan na sinabi niya na raw kanina pa, siya ay classmate lamang ni Yu Wenjiang. So tugon naman ni Mr. Bai so hindi raw pala alam ni Master Chen kung ano ang Sidong Witch Art, ano yung tanong ni Chen Fan? Ipinaliwanag ni Mr. Bai ang patungkol dito at idinagdag na ang gusto niya lang daw ay ang maging apprentice si Yu Wenjing higit na mas mainam kumpara sa binabalak na gawin ng young witch lord kay Yu Wenjing. Makikita ang pagkainis ni Chen Fan nang marinig niya ang patungkol sa Sidong Witch Art. Ang demonic art daw na ito ay hindi lang nanakawin ang spirit energy ni Wenjing, ngunit e eh deprived deprive din ito ang kalusugan ng kanyang katawan. Pagkatapos na masnatch ang seed na ito mula sa katawan ni Wenjing, maaaring ito raw ay magkaroon ng matinding karamdaman. Student Chen wag kang makinig sa kanya sabat naman ng matanda, ang young witch lord daw ay ang kanilang benefactor ha benefactor pangising tugon naman ni Chen Fan, so nakahanda raw pala talaga silang itulak si Yu Wenjing sa fire pit para lamang sa napakaliit na profit, Young Witch Lord, Ghost and Witch Region, nang ahas ang mga ito na i-imprison si Wenjing at tanggalan ng sariling kaligayahan, papatayin niya raw ang Young Witch Lord na yon at wawasakin ang sinasabing Ghost and Witch Region na ito, ipapaalam niya sa buong mundo, walang sino man ang maaaring gumalaw sa kanyang mga kaibigan. Nainis naman si Zhang Ben nang marinig ito, ang kapal naman daw ng mukha nitong magyabang ng ganito. Iniisip daw ba talaga nitong ito ay worthy na maging kalaban ng kanyang young witch lord? Bastos sambit naman ni Chen Fan sabay sampal na siyang naging dahilan upang humandusay sa isa sahig si Zhang Ben. Master Chen sambit ni Mr. Bai at nagsabing ang witchcraft daw ng young witch master na yun ay lubhang napakataas at ito ay napaka sa paggamit ng mga witch weapons kaya e-gather na lang daw muna nila ang iba pang mga masters upang pagtulungang e-suppress ang taong yun. Nang biglang may tumawag sa phone ni Mr. Bai, sinagot niya ito, makikita ang kanyang reaksyon. Anong problema tanong ni Chen Fan? sumagot si Mr. Bai na nagawa rong makabreakthrough ng Young Witch Lord sa blockade ng ibang limang families, at ito raw ay maaaring dumating dito mga dalawang oras mula ngayon. Hasambit naman ni Zhang Ben sa bay bangon at nagsabing ang mga ito raw ay mamamatay pagdating ng kanyang Young Witch Master dito. Ganun paman man sumagot lang si Chen Fan na sakto lang ang dalawang oras, binabalak niya rong gamiting alay sakripisyo ang dugo ng taong iyon sa kanyang remarkable na ability. Makalipas ang dalawang oras sa labas ng residence ng Yu family, ay makikita ang pagdating ng mga taong ito. Young Witch Lord sambit ng master na mayroong mahabang buhok, si Zhang Ben Dao ay nagpadala ng mensahe, nagsabing si Grandma Snake at Yu Wenjing ay nasa kamay ng mga yon. Ha Master Chen sambit naman ng Young Witch Lord ito raw ay isa lamang maliit na surut mula sa Jiangdei ang lakas naman daw ng loob nitong e-challenge ang Witch at Ghost region. At idinagdag naman ng isa na ang ganoon kaliit na surot ay hindi magagawang maarok ang boundless power ng kanyang Lord. Tung siyan sambit ng Young Witch Lord, sumama daw ito sa kanila sa loob at idinagdag na hindi raw siya makapaniwalang ng ahas ang Master Chen at Patriarch by na yun na imit siya. Binuksan ni Zhang Ben ang pinto, binati ang Young Witch Lord at nagsabing ang mga iyon daw ay naghihintay sa loob. Hasambit naman ng Young Witch Lord iniisip daw ng mga ito na mayroon silang big status. Pumasok na sila, napasabi ang Young Witch Lord sa kanyang isip na napakaganda raw ni Yu Wenjing. Satisfied daw siya sa bayhila sa silya. So ito raw pala ang Master Chen ng Jiangbi ito raw ay napakabata. Umupo, kumuha ng tsaa, at idinagdag na ang Ghost at Witch Region ay walang anumang conflict of interest maaari daw silang maging magkaibigan hanggat ibigay lang ni Master Chen ang dalawang taong ito. At sa tingin niya, siguro naman alam ng big guy na si Master Chen kung ano ang tamang choice. Makikita ang reaksyon ng dalawa, ngunit nagtanong lang si Chen Fan kung sino ang nagsabing maaari na itong maupo, anong sinabi mo pasigaw na tanong naman ng Young Witch Lord? At idinagdag ni Chen Fan na kung ito raw ay lumuhad papasok dito at nakiusap na lang na patayin niya, e eko consider niya raw sanang iwanang buhay ang ilan sa mga kasamahan nito. Insolent sigaw naman ang isang master, Master Chen sambit naman ang young witch lord kung hindi niya raw ito nire-respeto, bakit naman daw siya mauupo bilang equal nito, sino raw ba ito sa tingin nito kumpara sa kanya? nilolook down nito ang kanilang ghost at witch region dahil lang sa may alam itong kaunting kung fu, hindi niya na raw mabilang kung ilang ganitong klaseng tao ang napatay niya na. Well kung ganun tugon naman ni Chen Fan, kung ganun e uubusin niya raw ang lahat ng mga taga ghost at witch region na siya namang ikinainis ng young witch lord, hinampas ang mesa, at tinawag si Tung Shan. Agad namang sumugod si Tung Shan ngunit bigla itong hinarang ni Mr. Bai gamit ang kanyang fire magic Big Courage sambit niya pa, nagpakawala patungo kay Tung Shan na siyang naging dahilan upang masunog ang damit nito, ngunit pinunit lang ni Tung ng ang kanyang damit at nag-release ng inner strength na siyang ikinagulantang ni Mr. Bai at Wenjing. Makikitang nababalot pa rin ng apoy si Tung Shan ngunit tila hindi niya ito iniinda. Yan ay Copper Armor Secret Art ng Ghost at Witch Region sigaw naman ni Mr. Bai, ito raw ay ang Refining Corpse Approach. Tama yung dugtong naman ng Young Witch Lord si Tung ay dating master ng Southeast Asia. Ganun pa man na offense nito kaya ginamit niya rito ang magic arts ng kanilang region. Ang muscles nito ay balot ng tanso, ito ay napakalakas at powerful, hindi nakakaramdam ng sakit, kaya nitong makipaglaban habang buhay. Ngayon Master Chen anong masasabi nito napakahusay ng kanyang tao hindi raw ba, makikita ang pagkagulantang ng dalawa sinabi ni Wenjing na ang lagyan ng liquid copper ang katawan ng isang tao ito raw ay napaka-cruel at horrible, at kinuwesto naman ng matanda ang kanyang naging desisyon na ibigay ang kanyang apo sa taong ito. Ganun pa man nagkamot lang si Chen Fan at nagsabing ipinagyayabang nito sa harap niya ang napakasimpleng ng upang i-refine ang bangkay ng isang tao. Nag-flick sabay summon sa Dragon Bone Whip at iwininasiwas na siyang labis na ikinagulat ng Young Witch Lord ito raw ay isang magic equipment umiwas, ganun pa man hindi nakaiwas ang isa at napasigaw sa sakit. Iwi na si Was uli ni Chen Fan ang Dragon Bone Whip patungo kay Tung Shan sinubukan niya itong sanggahin, ganun pa man hindi niya kinaya ang puwersa nito, tumilapon papunta sa wall, nawala ng malay, at makikitang mayroong kung anong dark matter na lumabas sa kanyang katawan. Hindi naman makapaniwala dito si Mr. Bai, napatingin kay Chen Fan, hindi raw ba kaya na ang Master Chen na ito ay martial arts practitioner na mayroong top inner strength? Bakit mayroon daw itong ganito ka-amazing na magic equipment? Hindi rin makapaniwala si Zhang Ben talagang natalo raw ang invan na servant ng Young Witch Lord. Inilagak niya na raw ang kanyang buong kumpiyansa sa taong iyon. Ito raw ay hindi kapanipaniwala. Hasambit naman ng Young Witch Lord, ngayon gustong gusto niya na raw itong wasakin. Naglabas siya ng flute. Hinaipan, mayroong nabubuong magic circle, natarante si Mr. Bai tinanong si Chen Fan kung ano na ang gagawin nila. Makikita ang dahan ang paglabas ng mga bangkay, sinabi ng matanda na ito ay ang magic equipment na ginagamit sa pagguard sa region, isang ancient ghost flood. Nagtanong si Chen Fan kung ito ba ay powerful, sinabi ni Mr. Bai na hindi niya inaasahang mayroong ganito ang young witch lord, ngayon hindi na raw nakapagtataka kung bakit hindi ito napigilan ng limang families. Nagsummon siya ng mga talisman, inactivate ang 8-door fire array upang magsilbing shield nila, nagpatuloy sa pag-usad ang mga buhay na bangkay. By Wuji sambit ng Young Witch Lord ang array nito na gawa sa mga talisman ay talagang amazing, ito ay isang big warlock sa Southwest, unfortunately ang array na ito ay sinusuportahan lamang ng mga talisman, hanggang kailan niya ito may pagpapatuloy, 3 minutes, 5 minutes, kapag ka nabasag na ang fire array nito, matitikman na nila ang kakilakilabot na takot sa kanyang ghost army. Tinanong ni Wenjing si Chen Fan kung ano ang gagawin nila, Master Chen dagdag naman ni Mr. Bai hindi na raw magtatagal ang array na ito, kailangan nilang makaalis dito, wala itong magagawa sa kanila hanggat makatakas lang sila sa mga evil spirit na ito. Ganun pa man nagtanong lang si Chen Fan kung ano ang ancient ghost flute na nabanggit nila na siyang ikinainis ni Wen Zheng, sinigawan si Chen Fan, bakit daw ba concern pa rin ito patungkol sa bagay na yon sa kabila ng sitwasyon na kinasasadlakan nila ngayon. Sinabi ni Mr. Bai na ang ancient ghost flute ay ang isa sa tatlong mga magic equipments na ginagamit sa pagguard sa ghost at witch region. Sinasabing ang first generation ng Witch Lord sa ghost at witch region ay kinuha ito mula sa rib ng isang ghost immortal at ni-refine. Ang float na ito ay kayang kumontrol ng hindi mabilang na mga evil ghosts na mayroong evil aura. Sinasabing kapag ka ang isang immortal na mayroong napakalakas na supernatural power ay umihit dito, kaya nitong magsama ng mga ghosts at makagawa ng array. Hehe <laughs> unfortunately sambit ng young Witch Lord ang makatakas mula sa kanyang mga evil spirits, iyon ay imposible para sa kanila. Talaga ba sambit ni Chen Fan sabay labas uli ng kanyang Dragon Bone Whip, iwi na si Was, napatanong ang Young Witch Lord kung ang magic arts ba nito ay kumakain ng kaluluwa, inilabas uli ang kanyang flute, sinabi ni Chen Fan na ang magic arts nito ay hindi ganoon ka-impressive, umupo, kayang-kaya niya raw itong patayin kahit na hindi iginagalaw ang kanyang mga kamay. Nagsimula siyang mag-cast ng isang spell, binibigyan niya raw ito ng isa pang pagkakataon na lumuhad na lang at mamatay, kung hindi, wawasakin niya raw ang buong region nito. Hasigaw naman ng Young Witch Master siya ang nagmamanage sa Southwest siya rin ang leader ng kanyang region, bakit naman daw siya magsasuffer sa humiliation na ito? Iniangat niya ang flute, isinaksak sa kanyang dibdib, tama yun sambit niya sa araw na ito wawasakin niya ang kanyang cultivation, upang patayin lang ito. Master Chen sigaw naman ng matanda kunin na raw nito si Wenjing at umalis na rito sila nalang lang daw ang maghuhold sa taong ito. Master dagdag pa ni Mr. Bai ito raw ngayon ay napaka mapanganib at napaka desperate na kailangan na nilang tumakbo. Ganun pa man na activate na ang array at sumigaw ang young witch lord na napaka huli na para doon. Maririnig ang hiyaw ng mga ghost spirit, Master Chen Master Chen sigaw ng dalawa, hahaha <laughs> dagdag pa ng young witch lord, kahit na ito pa raw ay isang practice na immortal o kaya naman isang sublimity master, ito ay mamamatay sa evil ghosts array. Mukhang hinihintay daw nito ang sakit na may dudulot ng kanyang mga evil ghost spirits, pagpupunit-punit niya raw ang katawan nito. Napasabi naman si Wenjing sa kanyang isip na kung mamamatay siya kasama ni Chen Fan, nakahanda raw siyang mapatay ng mga ghost. Ganun pa man tinawag lang na silly at clumsy ni Chen Fan ang young witch lord, Since ito raw mismo ang naghahanap ng kamatayan para sa kanyang sarili, wag siyang sisisihin ito. Bukod pa doon ang ahas pa raw talaga itong tingnan siya ng ganito, bakit naman hindi tugo ng young witch master? Tinak ni Chen Fan ang kanyang isang mata, makikita ang pagkagulantang ng young witch lord, at sinabi ni Chen Fan na ang isang sulyap sa kanyang mata ay magpapasiklab sa kalangitan. Makikita ang pagbagsak ng mga bulalakaw, ano sambit naman ni Mr. Bai sa kanyang pagkagulantang ano ang ability na ito, ano ang ability na ito? Napasabi ang matanda na kayang magbuga ng apoy ni Chen Fan gamit lang ang kanyang mga mata ito raw ba ang Monkey King na si Neza? Napatanong si Wenjing kung si Chen Fan ba ay isang immortal? Naglalagablab ang mga mata ni Chen Fan at mapapansin din ang matinding apoy na pumapalibot sa kanyang buong katawan. Master Chen makinig ka sa akin sigaw naman ng Young Witch Lord, Nagkamali siya hindi niya na raw kukunin si Wenjing pakiusap patawarin siya nito. Ang Ghost at Witch region ay powerful, kung gusto ni Master Chen e eh, maaari daw itong maging kanilang alay. Ganun pa man nagtanong lang si Chen Fan kung tinithreaten ba siya nito, hindi tugon naman ng Young Witch Lord ina-analyze niya lang daw ang advantage at disadvantages para kay Master Chen, bakit kailangan pa raw nilang mag-argue para lang sa isang babae? Master Chen kontrolado na nito ang Jiang Bei sa napakabatang edad nito, ang future nito ay napakaliwanag. Ganun pa man kapag ka pinatay siya nito, tiyak na maghihiganti ang Witch Lord para sa kanya. Kahit na ito ay hindi pa natatakot, hindi rin daw ba matatakot ang family at mga kaibigan nito. Sa Ghost at Witch Region, ang pag-refine ng mga bangkay ay pangatlo, ang pagkontrol ng mga ghost ay pangalawa, at ang nangunguna ay ang incantation arts, isang invisible na paraan sa pagkitil ng buhay ng isang normal na tao. Master Chen sambit naman ni Mr. Bai ang old witch leader daw ay napaka-influential sa nagdaang sampung taon, hindi raw wise na arrival niya ito, oo Master Chen dugtong naman ng matanda, bakit hindi na lang daw nila ito palagpasin. Hasambit naman ng young witch lord sa kanyang isip sa ganitong paraan tiyak na mag-aalala raw si Chen Fan na masasaktan ang mga taong nakapalibot sa kanya, Maari pa raw siyang makapagplano para sa mga susunod na gagawin niyang hakbang. Master Chen dagdag naman ni Zhang Ben kung papatayin daw nito ang Young Wizard Leader, pues maghintay raw ito sa paghihiganti ng kanyang Demon Wizard Cult. O oh, talaga bang nakalimutan mo na ang sinabi ko kanina sambit naman ni Chen Fan, ang ano pa tanong na tugon ng Young Wizard Leader, at idinagdag ni Chen Fan na kanina sinabi niyang kapag ka hindi ito lumuhod sa harap niya at magmakaawa, hindi lang sa papatayin niya ito, e exterminate niya rin ang buong demon wizard cult nito. Bakit sa tingin daw ba nito nagbibiro lang siya, siya na si Chen Beixuan dagdag pa ni Chen Fan sa by release ng laser beam mula sa kanyang mga mata, at makikitang nilalamon ng apoy ang young wizard leader. Paano mo nagawang mga ahas na patayin ako sigaw nito, at unti-unting naglaho? Hindi naman makapaniwala rito si Mr. Bai, napatanong kung ito raw ba ay ang soul o divine form extinguisher, tumalikod si Chen Fan, at tuluyan ng naglaho ang young wizard leader. Napaluhod ang dalawa, Master Chen sambit nila habang nakayuko, at napasabi si Wen Zheng sa kanyang isip na ang pagmasda ng fiery eyes na ito, si Chen Fan daw ay tila isa ng god o evil, tila ito raw ay napaka unfamiliar na sa kanya ngayon. Makikita naman ang reaksyon ni Zhang Ben, pinatay nito ang young wizard leader, ito ay hindi hindi mapapatawad ng Demon Wizard Cult. E ano naman tugon ni Chen Fan sa by activate ng kanyang eye prowess? Nagpakawala ng light beam sa dibdib ni Zhang Ben, napapikit, iminulat ang kanyang mga mata, at nagulat na buhay pa rin siya. Sinabi ni Chen Fan na kung ganun ipasaraw nito ang kanyang meeting gift sa Ghost at Witch Region lalong-lalo na sa Demon Wizard Cult, hindi magtatagal mula ngayon, pupunta siya doon upang yurakan ang kanilang site, at iwa wipe out ang kanilang buong cult. Talaga bang hindi mo ako papatayin tanong ni Zhang Ben, maaari ka ng lumayas tugon naman ni Chen Fan. Kaya agad na sumibat si Zhang Ben, napasabi sa kanyang isip na so talaga raw palang hindi siya nito papatayin, pues kung ganun hintayin daw nito ang pag wipe out ng Demon Wizard cult sa kanyang buong clan. Chen Fan este Master Chen sambit naman ni Wenjing talaga raw bang hinayaan nitong makatakas si Zhang Ben ng ganun-ganun lang, Not a problem, tugo naman ni Chen fan ito raw ay meeting gift niya lang sa Demon Wizard Cult. Umaasa siyang magugustuhan nila ito. Tumungo siya sa silya, umupo, kinuha ang flute, at napasabi sa kanyang isip na ang young wizard leader ay nasunog hanggang sa maglaho ang buong kaluluwa nito, ganun pa man ang devil flute na ito ay nakasurvive. Ito ay piraso ng isang innate bone, lumalabas na ang earth ay nag-exist upang i-incubate ang sibilisasyon, kung mahahanap niya ang iba pang mga remnants, tiyak na mare-reduce niya raw ng gusto ang duration ng kanyang cultivation. At ang innate bone daw na ito, maaari niya itong ma-refine bilang isang precise na spiritual object. Chen, Chen, pag-aalanga naman ni Wenjing, sinabi ni Chen Fan na bakit hindi pa rin daw nito nare-recognize ang kanyang old schoolmate, sinabi ni Wenjing na ang ekspresyon nito kanina ay lubhang nakakatakot, halos hindi niya na raw ito makilala. Ganun pa man nagtanong lang si Chen Fan na kung wala siya rito at ito ay nakuha ng young wizard leader, ano raw ba kaya ang magiging consequence? Sumagot si Wenjing na ayon kay Mr. Bai ay i-implant e -e ang wizard seed sa kanya, at hihigupin daw nun ang energy ng kanyang katawan. Sinabi ni Chen Fan na hindi lang iyon ganoon, the more na mas primitive ang isang paraan, the more na ito ay magiging mas cruel e absorb din daw nito ang kanyang dugo at vitality, hanggang sa siya ay maging isang skeleton na lang na siyang ikinagulantang ni Wenjing, idinagdag ni Chen Fan na iyon ang dahilan kung bakit inabo niya ang mga buto ng young wizard leader na iyon, ngunit kahit na ganun, iyon pa rin daw ay maituturing na light punishment. Sinabi ni Wenjing na kung ganun e uuwi na raw siya upang suriin ang kanyang sarili, bukod pa dun sinabi rin daw ni Mr. Bai na maaari siya nitong maturoan. Sinabi ni Chen Fan na ang konstitusyon nito ay parehong disaster at blessing, kung magpa-practice ito ng orthodox arts, maaari nitong malimpasan ang young wizard leader sa loob lang ng sampung taon. Master Chen magpapalim na kami sambit ni Mr. Bai, sinabi ni Chen Fan na ipapaubaya niya na raw si Wenjing dito, ganun paman kapag ka ito raw ay ma-involve sa kahit na kaunting kapahamakan, alam naman daw siguro nito kung ano ang magiging consequence hindi raw ba. Umalis na sila, napasabi si Chen Fan sa kanyang isip na sa bandang huli hindi niya pa rin napanatili si Wenjing sa kanyang tabi, ang tanging magagawa niya lang ay ang iligtas ang kanyang sarili mula sa guilt, hindi upang maging nani. Tungungo siya sa kinaroroonan nitong Shan at idinagdag na kung makakapag-practice si Wenjing at maabot ang mataas na realm sa hinaharap, then hindi raw siya mag-aatubiling abutan uli ito ng kamay. Hindi pa raw nasasaksihan ng Demonic Wizard Cult ang tunay na Art of Corpse Refinement, kapag natalo ng Bronze Mountain ang Demonic Wizard Cult, gusto niya rong makita kung ano ang magiging ekspresyon ng mga ito. Makalipas ang ilang araw sa Southwestern Region, ay makikitang ini-report ng mga cult elder sa Demon Wizard Cult Leader ang patungkol sa pagkamatay ng Young Wizard Leader, ito raw ay isang open insult para sa kanila. Exactly dagdag pa ng isa, sila ay ang Demon Wizard Cult yet nagsuffer sila ng ganitong kahihiyan. Ang isang mababang Master Chen lang na yun ay nang ahas na patayin ang kanilang Young Wizard Leader. Nagutos ang leader na tawagin si Zhang Ben upang maklarify niya ang lahat, at ilang sandali pa ay pumasok na ito. Pakiusap makinig kayo sa akin sigaw niya, at inilahad niya na ang lahat ng mga nangyari. Napareact naman dito ang mga cult members, ano sambit ng mga cult members sinasabi raw ba nito na mayroong isang binatang nasa mga labing anim na taong gulang lang ang mayroong kakayahang magbuga ng apoy mula sa kanyang mga mata at mayroong kapangyarihang magdisperse ng kaluluwa at yun ang umabo sa katawan ng young wizard leader at sinabi pa nitong pupunta ito rito sa loob ng ilang araw upang e-exterminate ang kanilang buong cult. Makikitang nag-release ng evil energy ang nilalang na ito, what an arrogance sigaw pa ng iba ang isang hamak lamang na member ng Jiangbei Younger Generation ay nang ahas na magdaldal na e-exterminate -e nito ang kanilang cult. Wizard leader si Gao nang isa pupunta raw siya doon upang ipaghiganti ang young wizard leader, ngunit tinanong lang ng wizard cult leader si Zhang Ben kung ano pa ang ibang mga sinabi nito. Sumagot si Zhang Ben na gusto rin daw nitong dalhan silang lahat ng meeting gift, sa tingin niya iyon daw ay isa lamang empty threat, walang nangyari sa kanya buhay pa rin siyang nakarating dito nang biglang nag-ignite ang itinanim ni Chen Fan sa katawan ni Zhang Ben, nilamon ito ng apoy, napasigaw, at tuluyang nag-disperse na siyang ikinagulat ng lahat. Sinabi ng wizard cult leader na ang grade ng fire remains na ito ay inilagay sa loob ng katawan ni Zhang Ben. Nag-set ito ng specified time kung kailan ito mag activate isang taktik ng pagkambost ng isang bagay sa kawalan, how shocking and frightening. Nagtanong ang mga cult members kung pupunta pa rin daw ba sila sa Jiangbei, hindi nakaimak ang cult leader, at lumipat ang eksena sa loob ng isang kotse kung saan napasabi si Chen Fan sa kanyang isip na malakas ang kanyang kutob na naignite na ang inilagay niyang Red Lotus Fire Seed kay Zhang Ben, sa pamamagitan nito, makakapag-iwan siya ng impresyon sa Demon Wizard cult, sa iba't ibang mga elders, at pati na sa cult leader. Kapag tumungo siya doon sa teritoryo ng mga yun hindi na siya mag-aalala na tatakas pa ang mga ito. Nagtanong si Jonji kung ano ang problema. Wala naman tugon ni Chen Fan, nakapatay lang daw siya ng maliit na insekto. Well sambit naman ni Janji si Yu Wenjing daw pala ay umuwi na sa kanila kanina para sa New Year, hay sayang makikita raw sana nila ang figure nito pagpunta nila sa hot spring. Hasambit naman ni Weiwei Wei, alam daw ni Wenjing na sila ay mga mamboboso kaya agad itong sumibat. Xiao Fan sambit naman ni Johnji nung nakaraan na confused lang daw siya kaya sana pagpasensyahan siya nito. Walang problema tugon naman ni Chen Fan nagpaiwan lang daw siya nun dahil mayroon siyang gustong itanong kay Wenjing. O oh, sambit naman ni Weiwei Wei kay Johnji so ito raw pala ay nagseselos kay Chen Fan hindi raw pala nito pinagkakatiwalaan ang kanyang brother. Napangisi ng hilaw si Zhangji at sinabi naman ni Xiaobai na hindi ganoong klaseng tao si Chen Fan, kung gusto nitong iperso ang campus bell matagal niya na raw itong ginawa. O pakiusap patawarin niyo ako sambit ni Zhangji at makalipas ang ilang sandali, nakarating na sila sa Wuhan Hot Spring.